Kusinerong Pulpul para sa ating next video. Ngayon po ay gagawa tayo ng Pinoy Chicken Curry. Kung di pa po kayo nakaka-subscribe, mag-subscribe na kayo mga kapulpul at huwag kalimutang i-click ang notification bell para laging update sa ating mga next video. Ito nga po pala ang ating mga gagamitin sa paggawa ng chicken curry. Ito po ang ating chicken. Malinis na po yan, chop na. Ayan po. Ang chop garlic, chop onion. Siyempre gagamit tayo ng bay leaves. At ang chicken nor cubes. At ang magic sarap na pampalasa. Tara, simulan na natin ang paggigisa mga kapulpul ng ating chicken curry. Ilagay po natin ang mantika. Ayan. Medyo lakasan po natin para uminit ang kanyang mantika. At isunod natin ang bawang. Ang sibuyas. Gisa natin hanggang sa mag-golden brown sa mga kapulpul. Pag nag-translucent ang onion, pwede na po natin isunod ang chicken. At pwede na po natin isunod ang chicken. Igisa lang po natin na hanggang 2 minuto mga kapulpul ang chicken bago natin tuligan para matanggal ang kanyang lansa. Pwede rin po natin itong takpan muna para mas mabilis ang paggigisa niya. Check natin. Okay. Haluin natin. Yan, lagyan isang tuligan mga kapulpul na nagisa na siya. Tinang tubigan na kaunti mga kapulpul. Konti-konti lang muna para matansya natin ang kanyang sabaw. Takpan natin. After 6 minutes, pwede po natin isunod ang kanyang mga gulay. Time check. Ayan, pwede na siya. Nakulo na, pwede na
pwede na natin isunod mga kapurpol ang ating mga gulay. Yan. Tapos antay ulit tayo ng mga 5 minutes. Pag lumambot yan, sunod natin ang bell pepper. Okay na po yun. Pwede nang lagyan ng gata pagka lumambot yan. Okay. 5 minutes. Okay, ating i-check mga kapurpol. Ayan, pwede na. Medyo malambot na ang kanyang patatas. At ang chicken, medyo malambot na rin. Sakto po yan. Natin tikman. Ayan. Sarap. Dagdagan pa natin ng konting pampalasa. At isunod na rin po natin ng bell pepper. At isunod na rin po natin ang ating gata, mga kapurpol. Halo-haloin. At dagdagan pa natin ng konting black pepper. At kung gusto niyo mas bumango pa sa mga kapulpul, dagdagan natin ng fried garlic. Antayin lang po natin maluto hanggang sa 5 minutes. Kumulo saan po kumulo. Paminsan-minsan nahalon po natin para hindi po mamuo ang gata. Tulad yan, yung mga namumuo sa mga gilid-gilid, kailangan natin haluin yan para ma-mix yan. Magandang yung kanyang texture para hindi siya magbuo-buo. Okay na po siya, napakabango mga kapulpul. Talagang nakakagutom ng amoy pa lang. Tikman natin. Diba? Sarap. So ito na po siya. Naluto po natin sa loob ng 15 minutes. Tapos 10 minutes ang preparation. So tumatakbo bali ng 40 minutes ang kapulpul. Pati sa preparation. Ganda ng texture ng mga kapulpul. Sarap. Transfer na po natin sa ating serving bowl para ating mahusgahan na. Ang bango.
baliktad. Yan. Para lagi safe. Saktong-sakto lang po ang lambot ng gulay at ng chicken, hindi siya lusak mga kabulbol at hindi rin matigas. Kita niyo ang texture ng sauce niya mga kabulbol, ang sabaw naging sauce. Talaga naman mapakalak kayo sa sarap ng kapulpul. Yan, ito na siya. Bago. Tara, ating tikman mga kapulpul. Samahan niyo po ako ng ating tikman tong ating niluto. Ang napakabangong chicken curry. Yan. Tikim lang po tayo ngayon at medyo busog pa po tayo. Atin ang husgahan ng luto ni kapulpul. Patatas. Sarap. Pinoy chicken curry. Sinamit naman ako. Grabe. Yummy. Creamy sa malinamnam mga kapulpul. Napasarap lalo ng gata. At napabango ng curry powder, ng bawang, onion, at ng bell pepper. Nakatulong sa mga pabalik. Try nyo po inyong bahay. Hindi kayo mapapaya. Bye-bye. Hanggang sa muli mga kapulpul.